Yes lang yan. Hindi, that's the game. Kailangan. Question number Question pala, kagat na. Question number 1. Okay, ito. Madali lang mo na ako. Number 1. Kaya makinig lahat. Translate, may araw kasi sa akin. Hoy. May araw ka din sa akin. Mabilis lang yan. Ano yun? May araw ka din sa akin. Stand for me. You have one day. May araw ka din sa akin. Hindi, wala. Uy, may point na yun. Uy, at sila nila. Sa akin. You have one day. So, You have time for me. may araw ka din sa akin. Hindi, oras yun eh. Do you have time for me? You have time for me. May araw ka din. Bawal coaching. No coaching. Sige. Ano sa'yo? Ay, ano sa'yo? Ano? You have time for me. Bakit? O, ikaw. Ano kasi yun? Araw kasi dilisan yun. May araw ka din sa akin. May araw ka din sa akin. You have time for me. Ganon? Pag-anong naman yun sa'yo, may araw ka oras ka pa sa akin. Ano mali yun? Mali. Sa'yo, ano sa'yo? Do you have time for me? Mama mo? Hindi mo Naliw ka yata eh. Baby, may araw ka din. You have some... Malayo. You have someday one? Malayo kay... Someday. Someday to sa akin siguro. Sige, dala mo na sa'yo. You have time for me. Ikaw. Ano may araw ka din sa akin? Hindi ko kaya na yan. You have time with me too. Sabi ka. Ito, hindi kayo matatalo. Hindi nyo matatalo. Are you accusing my Hindi taga? matatalo. Kasi ikaw nakaisip Oo, yan, di ah. ba? Patunayan mo yan. Oo. Dahil na yung ni TG nag-chat. Alam mo, dumating yung araw. May sun yan ha. May sun Kainin niya na yun to. ha. One day you have. Oh! May araw. Alam mo na. Wait lang. Come. Sa kanya dulo come. You have time. One day you have time. Kinalabasan is come. Ulit niya eh. Ano yung una niyang sagutin mo po yun? Kaya nga. Pili ko, pinaka mas malapit kay kuya. Hindi, Ano? meaning. May sun Hindi, siya kasi may... Ano sa'yo, kuya? Kahit mali-mali yung grammar, pero mas malapit Nasa, ikaw pala Galing ha? nanalo. You have sun. Someone. Hindi, someday. Someday. Hindi, You have someday. Ay, someday yun. Someone day. Kung walang nanalo. Wala. Sige ka. Wala ba sa English? Ayan na, may nanalo na. May nanalo na. May nanalo na. Oh, kagat. Ano? Uy, nanalo. Bakit kasi time sa'yo? Uy, ang sagot niya, patanong nga eh, do you have time for me? Oh, wala ka nanalo. Ay, wala kagat. Wala Wala kagat. nanalo ito. Madali na to. Wala lang, wala ka. Ito, bagay ito sa'yo ngayon. Walang nanalo, kakain ka ha. Kakain Ito, ka. okay. Ito na, ang pangalawa. Translate, napakatakaw mo. Dili mo na. Hindi, napakatakaw mo. Ikaw yung una. Ikaw yung last na naman sasagot kasi paikot yun eh. Ah, sige. Hindi, wala. Napakatakaw mo. Ang dali na lang nun.
lang yan mag-isip. Ayan na. Wala daw, kabalo-kabalo man. Ay, ang bilis-bilis lang yan. Madali lang yan. Bilis naman ibigay sa yan, Euros. Bibigyan oh. niyo. Ate, anong sa English ang takal? O, ano? Ano? Ang gadugan. Dahil na. Ayoko na, oy! Uy, sagot. Sasabihin ko, hindi ko na. Uy, sumagot ka lang kahit mali. Sumagot ka lang. Magaling siya. Sumagot. You're so... You're so... I love to eat. O, ikaw, next. Ano tayo? Ano sa'yo? Ano yun? Ay! Integrity mo daw. Mali! Oh, mali na. Isang sagot lang dapat. Isang Ano sagot. sa'yo? Mali. Greedy. Sa'yo? Sabi mo greedy. Ano yun? Ano sa'yo? Ano sa'yo? Unang sasabihin yun lang. Oh, you're so You are greedy ang too sinabi. greedy. Oh, ano sa'yo, kuya? You're super hungry. Ano sa'yo? Wala na, baby. Bakit na lang kayo? Diba, ano, maganda naman natin. Diba, gabi-gabi tayo na, ano? Translate this. Ay, sigilig for Patay ka. Ang pilig. Ha? Tama na eh. Yung unang masagot eh. O, ikaw. Patay na kasi. Alam ko yan. Kinikilig. Oo, tumamay si Ilan. Ano ka lang? Diyo. Ano ba yan na? Magkatawa ka dyan. Ano ba sa'yo? Sulat sa kanya. Ikaw, kuya. Ikaw. Wala. Ah. Oy, nag-jingle. Kinikilig ka nun. Gas. Wala ka talaga dito. Oy! Ayun, naiihi siya sa Tagalog. Ay, sa English ba yan? Ay, English ba dapat yan? Ay! Mali. I feel... Oo. I feel, ano? I feel, I feel jingle kaya. Kasi I kinikilig. feel so in love for the first time with you. Oh! Panis kayo. Sino panalo? Sino naman? Bakit? Pwede, ito na lang. Ano na yun? Namimili ka kasi naman nanalo? Ay, sinanong tanong yung malapit eh. Oy, next na kay Atita. Ito maganda to kay Atita. Ay, Ito walang kasi. kakain. Wait lang, kain pa nga yun. Ano ba yun? Ano ba kasi yung kilig ni? Dumali man to lahat. Ano, alam ko kasi yung kilig parang Dapat tayo pating layuwa sa mga ata. Tapos may nanalo. Ganun yan pag kinikilig ka. Uy, hindi ka nanalo. Butterfly na yung next tao. Sige na ne, pang-apat. Tata. Pangapat, pangapat. Kumukulo, di ba laging ano, laging mainit ulo mo? Di ba matangkunin? Di ba matangkuin ka? Ito sa'yo. Anong kulota? Kumukulo ang dugo ko sa'yo. Ayan. Di ba panay ang tampo mo? Anong kulota? Kumukulo eh? Ano ba yung kumukulo? Ano ganun? My head is down. Kumukulo ang dugo ko sa'yo. My blood in my head. Bakit wala? Tabla. Bakit ka ba nangyayala? Ano ang question? Kumukulo ang dugo ko sa'yo. Wala ulo! My head. Ano yan? Hindi, may head yun. Dapat ito. Ano ba? Wala ba sa'yo na oy? Ayan. Ayun, nakaligid. Kaya nilaban. Ang creator na. Kumukulo ang dugo ko My sa'yo. head is blowing. Oh, blow it. Blow it. Nililipan. Nililipan. Kaya na mo pala dito pinatalo. Ang bila! Ikaw! Ay na naman kay Bakning. Pahinga na naman ng My head is hardball. Kumukulo ang dugo ko sa'yo. Kung gabi ako ng itlog. Dugo-dugo. Wah. Dugo ko lang ang dugo ko sa'yo. Ay, may blood. Ay, Dugo ko my sa'yo. blood is going for you. Malapit ang
Yes, hardball. O, ikaw na. Ano sa'yo? Ano? Ano yun? Kaya parang hindi kasi gumawa kang nagluto. Pasensya doon. Ay, for the first time. Malapit ka na sa akin. Malayo di ba yun? May araw ka din sa akin. Ano sa isa? Malapit. Di ba pinractice nila to kanina? Yung malapit ka na sa akin. Oh. Oo, sino nang sabi nun kanina? Oh, wala nang anuan, walang coaching. Ay, alam ko na. Alam ko na. Lie down. I wanna hug you. Kasi malapit ka sa akin. Hindi ka na naman tayo. Umay! Malapit ka sa akin. Wala kita. Wala ka naman. Uy, yun naman. Yun na hindi ko. Ito na naman. Malapit na pauwi na yung burger si Turawan. Ito sa'yo. Matigas ang ulo ko. Ayan. Pagod na ako. Ano ba yun? Himugya po na. Hindi kinini. Hindi, tumayan niyo pala ang tigas ng ulo mo. Ang tigas ng ulo mo. Hindi. Isa ko yan. Sino nga sa answer? Ay, hindi. You're the bed. Like a stone. You're a tigas mo. Parang ano yun, walang matigas na ito sa may shopping. Your head is like... Yan. Tigas ng Ito, ulo mo. makakagat na siguro ako nito. Oo. Wala pa kanya. Your head is hard. Wala! Malapit mo sana sayang. Ikaw, kuya. Ay, your head. Hindi, wala. Ah, your head is Wala. your head is so hard. Ay, was hard. Hindi, you're so hard-headed. Ay, Oh! ano pa yan, Nick? Ano na yun? Yun. Alam mo yung amin, bakit ba? Ah, Walang matigas na Alam niya bato. yan. Hindi, walang matigas na bato sa mainit na kape. Okay, ako na lang muna kaya. Ako Ako na. Ano? Walang matigas na bato sa mainit na kape. Oh. No one like Ay, eh, uy, bakit ikaw? Sayin mo muna. Sino mo na? Walang matigas na bato. Di mag-isip-isip ka ba? Ikaw palang wala kayong kit. Alam ko na yan. No hard stone. Hot coffee. Madali na lang yan, ha? Baka mahirapan pa kayo. Meaning ko, matatama to kaya dito eh. Hindi. Walang matigas na bato sa mainit na kape. There's no hard stone in coffee. Sayang! Sayang! Yun na yun. Oh, coffee lang sa'yo eh. Sabi ko may. Ay, hard eh. coffee pala. Wala. Sayang. Hindi. Mga madadaya. Ano yung question? Walang matigas na bato sa mainit na kape daw. Sayang. Isang word yung kulang mo. Sana makakagat ka sa akin. Bakit ako madaya? Madaya ka na to. Panilag-nilag kita ko isa. Isa. Ay, ikaw na. Bilisan na. Don't smooth. Wala na. Mali na ka. Wala na. Wala nang chance. Wala na. Ay, There's no hard stone. Ano nga yung question? Kasi, pag hindi mo pala tama yan eh. Huwag mo lang sa'yo. Dadagdagan mo na ng isang word yun. Walang matigas sa bato sa mainit na kape. There's no hard stone with a hot coffee. Oh! Pak! Manalo! Gusto nino. Hulo. Wala ka pa nakagat. Ito, madali na lang. Sino ba next? Ako na. Ito, madali na lang. Tubig lang muna ako ngayon. Nagdadalawang isip si Tata kung nilipat siya ng bahay o hindi. Ayan, I was thinking, Tata was thinking so hard. Na naman, hard.
Si Kuya kinabahan, ang inig ko. Hindi na! Ano yan? Kasi sabi ko si Kuya, Diyos ko yung sa ano pa ba? Ay! Nagdadaro isang tatang lilipat pa siya ng bayo, hindi. Kinabahan, no? I just thinking. Bahay lang yung alam, house. Emma. Kasi dalawa. Tapos thinking about Compose na naman to. Madaya to kung nauulit to. about tingnan ko. about transfer to another house. Makapag-isip ka sila ng gulo-gulo. Pakinggan nyo naman yung sagot ko. Okay. Sige na, makakain na dito na. Sige na. Ano ba yun? Dali, ano sa mga Tata, nagdadalawang isip kung lilipat ba sa ibang bahay. Tata was thinking about the... Ano ba yun? Lilipat na kung lilipat sa ibang bahay. Hindi. Tata was thinking if she Transfer the other house or not. Oh, palagat mo naman. Wala pa. Hoy, O, tala kayo tatlo, kawawa naman. Akala ko, dali na. Nalamlam ko yung anghang For now, Tata is undecided. Thinking na nga Or no. Yun ang tama. Undecided. Hoy! Hoy, sama. Hindi ka kasama ang kasi thinking decided nga. Ang balot ang bibilin ko. How many? How many? Ano? Itama mo na yan. Bonus na yan sa'yo. Ang balot kasi alam ko. Ano ba yung balot? Balot? Anong balot? Balot. Dalian na. How many? Hoy! Lamot-lamot. Chicken. Hindi sa balot. Bala ko! Ano ba Wait, egg pa rin yan eh. How many egg I can buy? Egg boy. I can't buy that! I can buy. Hindi niya mabay. Kasi naman ulo. Diyos ko, balot. Sinabi ko na English ng balot. Balot din yun kasi wala nang English. Sige mo. Oh. Dali, ano na, Bi? Pagkakataon mo na. Ano yung question? Dali, ano? How many? Ilang balot ang pwede mong mabili? Oh. Ilang balot ang How bibilin many ko? buy balot? Wala na. Wala na talagang pag-asa. Manalo. Tahimik ka. Ito na. Ay, ano sa tanong ako? How many buy balot? Dali na. Ilang balot ang bibilin? How many balot? Ikaw na ning, sagot ka na ning. Ha? How many balot are ba? Wow! Wala na. Panalo na sa kanya. Wala. Ganon din yun eh. Okay na yung balot. Nasagot niya na eh. Ganon din pag tinanslate mo. Yun na yun kasi na Yun yun. na kasi yung tama Yan na eh. yan eh. Yun na kasi yung tama eh. Or dapat kasi pinapa-answer mo lahat bago Oo, sige. Wala na. Tama na yun sa akin. Tagat na na yun. How many balot should I buy? O, ayaw nga pala. O, ayaw. wala Diba? Hindi yan. Balik mo yung pinag-ihanan yun. Wala kayo mga sabi. Oh, last na to. Wag mo na. Dapat paunahan na lang ah. Oh, dapat ito last ano na to kaya kailangan paunahan gumanon. Sige. Walang lang dali na lang. Oh, wala kamay dyan. Wala kamay. Oh, layo niyo yung kamay. Quick ba to? Ay, dyan lang, dyan lang. Ah. Ang kinalabasan, quick ba to na to? Oh. Ano? Wala sinabi na naman? Magbibila ako ng 1, 2, 3 bago gumano na. Napakadali na lang na to. Wala. Wala kayo nakikinig. Hindi na. Saglit ang hungry. Hungry sa dapat na tabubin. Okay. Maghugas ka ng pinggan. Wait! Nakakain ako. Hindi lang. Maghugas ka ng pinggan. 1, 2, 3, go! Tiyo. Pag hindi tama yung sagot sa sagot. Dapat may mag-sagot. Pag hindi nasagot, papalo ulit kung hindi ka nakasama. Pag hindi na natama sa'yo, Mapalo mo. pag hindi tumama yung sagot mo, hindi ka nakasama-sama ka. Ano yan? Maghugas ka ng pinggan. You wash the plate. Oh, wala na. Ayawan na. Paano naman ako wala? Sanili, yung walang bawas.
Tira na sa akin. Hala, sakit na ulo ko. Bili mo ko sa Ridon. Sa Ridon. Hindi ah. Ayan, hindi ba? Ah, sige be. Ibili kita ng ano be? Ibili kita ng ano? Sorry, Sorry. Ay nakas, natapos yung game sa'yo. Ito na lang nakain ko. Hihina nyo, wala pa rin kayo. Oh, tingnan mo, ubusan pa rin. Ha? Bakit buo pa rin sa'yo? Kasi buho na sagot ko. Buong mali. Kanino to? Grabe guys, ayan oh. Kinuha na para sa atin. Natira. Nandun lahat. Ala, Nay, wala na. Nay, wala na. Inapakapakan na nila ako. Wala na. Ano na yun? Ayan ang